Samantala, lalaki, naku po, 2 beses naman pong tinaga sa ulo ng kanyang katrabaho sa isang poultry farm sa Sual. Para sa detalye ng police report na yan, kasama natin na Idol Aaron Navelgas. 104.7 IFM Report. Sugat sa ulo at pasa sa iba't ibang bahagi ng katawan ang tinamo ng isang lalaki matapos ang kaguluhan na sumiklab sa isang poultry compound sa barangay Kapantolan, Sual, Pangasinan. Batay sa inisyal na investigasyon, naging mainit ang pagtatalo ng biktima, sospek at ilang kasamahan habang nagiinuman sa loob ng compound. Nauwi ito sa gulo kung saan sinapol ng sospek sa noo ang isa sa mga kasamahan gamit ang bakal na tubo. Matapos nito, kinuha umano ng sospek ang isang itak at pinagtataga ang isa sa mga kasamahan ng 2 beses sa ulo. Nagtamo ng iba't ibang sugat sa katawan ng biktima, gayon din ang sospek na pinigilan ng mga kasamahan. Agad na dinala sa paggamutan ang lahat ng sangkot sa insidente. Na-recover naman ng mga rumespondeng pulis ang ginamit na patalim sa pinangyarihan ng insidente. Kasalukuyang nasa kustudiya ng Sual Municipal Police Station ang sospek habang patuloy namang nagpapagaling ang biktima. Kasama mo sa IFM News Dagupan, Idol Aaron Navelgas, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.